Ami, happy birthday po. Happy birthday po, Tita Ami. Sana po mas lumigaya po kayo sa birthday niyo. Sa Tito June, Kamusta po si Tito June? saan po kayo lalabas? Saan po kayo labas? Kain po ba kayo? Nakain po ba kayo dyan? Ano handa? Ano po handa dyan? Tita Ami, happy birthday. Sama po ako sa party nyo ah. Birthday po ulit. Birthday ulit. Tita Ami, happy birthday po. Sana po mag-ingat lang po kayo sa lagi dyan. Tito June mo, kumusta yun? Kumusta na po kayo Tito Jun dyan? Nilakad po ba kayo? May lakad po ba kayo ngayong birthday po? Saan date nyo? Sana po, Sabay-sabay ulit. Happy birthday ulit, Tita. Isa pa. Happy birthday. O, ganyan ko pa.